welcome po sa ating YouTube channel kung saan pinag-uusapan natin ang online distance learning. So maraming salamat po sa ating mga followers and subscribers na laging tumatangkilik sa ating mga videos tungkol sa online distance learning. Sana po so far sa panahon na ito, sa mga nabigyan na natin, sa mga nagawa ng videos natin, marami na kayong nakuha at natutunan sa aming mga videos to help you shift to online distance learning. Okay, kasi naman po talaga ang aming hope na makatulong kami para maka-ease in tayo sa online distance learning, lalo na para sa new normal na to. Ngayon sa teachers, itong tool na pag-uusapan natin naman ngayon, okay, isa na namang tulong para mas matulungan tayo makapag-conduct ng online classes natin. Kasi alam po natin, di ba, sa asynchronous part, marami na tayong tool na pwedeng gamitin. Nandiyan na po ang mga LMS natin, lalo na po ang online, ang mga Google Classroom, for example. Diyan natin ginagawa yung mga asynchronous activities natin. Pero ang question kasi, teachers, what if gusto natin mag-synchronous and gusto natin mag-simulate ng actual classes na ginagawa natin? So, yung meron tayong lecture, meron tayong input, etc. Anong tool ang pwede natin gamitin? Okay, alam natin, for example, si Zoom, meron na silang mga whiteboard applications or integrated whiteboard. Pero may kulang marami pa rin kulang dun sa functionality ng mga online whiteboards ngayon. At ito yung siguro pinakamalaking sagot. Okay, itong tool na to na i-introduce natin today, ang pinakamalaking sagot to have an online whiteboard that is interactive and rich in resources. Okay, so kung gusto mo maglagay ng maraming resources sa iyong whiteboard, ito po ang hinahanap natin. Okay, so ito po ang tinatawag nating My Viewboard. This was developed by ViewSonic. Kung kilala niyo po ang ViewSonic, sila po ang isa sa mga leading manufacturers ng mga projectors, LCD screens. Malamang nakita nyo na po sa mga classroom natin yan kasi napakasikat po ng ViewSonic in terms of your projectors. Okay? So itong si My Viewboard is actually specifically developed para sa education. Okay? Ito po ay free, okay? So wala po kayong kailangan bayaran except kung gusto niyo po mag-upgrade sa kanilang premium to get extra functions and features, you may do so. Pero yung pong free version nila will not disadvantage you in any way. Okay? So, ngayon po today, hindi pa tayo mag-tutorial, hindi ko pa kayo tuturuan kung paano gamitin ang My Viewboard. Instead, ipapakilala ko pa lang po sa inyo. Okay? So, dito po, nakita natin sa ating dashboard, no? So, kapag nag-sign up po tayo, okay, gamit ang ating mga email, ganun lang po kadali. Kailangan nyo lang po ng email at mag-sign up para magkaroon po kayo ng My Viewboard account. Okay? So, once you're there, teachers, no? Magkakaroon kayo ng access to what they call the My Viewboard whiteboard. Okay, so pag-uusapan po natin next time. Ang ipapakilala ko po sa inyo ngayon ay ang ating My Viewboard classroom kung saan pwede po kayong mag-online class. Okay, so click lang po natin yan. So kapag nakapag-sign up na po tayo, i-click lang po natin ang icon na yung tab na yun, no? At ito na po, okay, nasa loob na po tayo ng ating My Viewboard classroom. So kung nakita niyo, teachers, basically it's a whiteboard. Okay, so pero it's not just your ordinary whiteboard because napakadami pong pwedeng gawin dito sa tool na ito. Unang-unang advantage niya, teachers. Nakita niyo po ito sa upper right corner. So meron po diyang ID. Okay? Teachers, pag po may magkaklase po kayo, okay? Ang kailangan nyo lang pong gawin ay ibigay itong ID na to sa inyong mga estudyante. Okay? At wala na silang kailangan gawin, no? Hindi nila kailangan mag-download, hindi nila kailangan mag-setup. Ipapasok lang nila yan sa kanilang sa My Viewboard Join website. Okay? At makakasali na po sila sa kanilang My Viewboard. Isa yung My Viewboard. So, ibig sabihin, kung ano yung ginagawa mo dito, teachers, makikita yan ng mga students mo. Okay? So, ganun po yan kaganda. Okay? And, so aside from that, okay, pwede mo rin makita ang iyong sarili habang ikaw ay nagtutok. No? So, dito sa lower right corner, meron kang camera. Okay? So, pwede mo ipakita rin yung sarili mo during your talk. No? Yan. So, nakita niyo po, dalawa na ako sa screen na to. Okay. So,
pwede kang nagsasalita at nakikita ng mga students mo habang ginagawa mo yung presentation mo. Okay. Punta naman tayo dito, teachers, sa mga tools, no? Madami ring tools si My Viewboard, no? So, meron kang, of course, yung mga resources mo, no, sa classroom file management. Meron ka ring pen tool, kay pan-drawing, meron kang pang-erase, meron ka ring shapes, at saka text. Okay? Dito sa baba, andyan ang iyong management menu. Okay, so yung mga students na nasa loob ng iyong My Viewboard, makikita mo yan sa right side kapag clinic mo yung icon na yun. Ano? Okay, so yan. Dapat nandito po. Wala lang tayong student ngayon, pero dapat nandito po yan sa white space na to. Okay, so yan. Dito po dapat yan. Okay? So, nakikita mo rin sila sa baba, no? Pwede ka rin divide ng students into groups. Yung tinatawag yan ng My Viewboard na huddle. So, pwede mo silang i-group into like smaller groups. Pag magbibigay ka, for example, ng mga tasks or activities, pwede nilang gamitin yan. Okay? And madami ka ring controls, no, sa kung anong pwedeng gawin ng mga students mo. Control mo kung pwede ba silang mag-annotate, kung gusto mo ba silang makapag-raise ng hand nila, etc. Okay, so yan yung mga control options mo bilang manager nung My Viewboard, no? Okay. And perhaps siguro ang pinaka-interesting part, no, ng My Viewboard ay itong tinatawag ng mga developers, no. Narinig ko lang po ito sa mga developers. Ang tinatawag nilang magic box. Okay? Bakit ang tawag nila dyan ay magic box? Later ko lang na-realize bakit yung magic box. Kasi technically, teachers, from that box, you can import almost anything. Okay? You name it, you can import it. Okay? So, images, files from your Google Drive. So, for example, meron kang Google Slides na gusto mong i-import, nasa Google Drive mo yan, ilagay mo lang yan. Or pwede mo yang ilagay sa iyong presentation. So, for example, maglagay tayo ng image. And teachers, look at how efficient it is. Hindi tayo lumalabas. Okay? So, kung gusto ko mag-search ng image, okay, for example, gusto ko image from the internet, okay? Ang gagawin ko lang dyan, mag-type ako ng image dito. For example, mag-type ako ng nation, okay? So, maghanap ako ng any word or any image na pwede kong gamitin para ipaliwanag ang example. Gusto ko itong ilagay. And nakita niyo, teachers, no? Ida-drag and drop ko lang yan dun sa aking canvas. Okay? Ang tawag po nila dito sa whiteboard na to ay canvas. Okay? So I can insert as many images as I can. Okay? And again, teachers, no? Using your pen tool, pwede niyo po ulit yang i-annotate, no? So, pwede niyo pag-usapan. So, what that is. Okay? Okay. Yan. So, for example, teachers, no? Pwede kang mag-lecture like that, no? Right there and then. Okay? So, from the internet, pwede mo na siyang i-download. Pwede ka rin, for example, mag-insert ng video. Okay? So, for example, mag-insert tayo ng video from YouTube. And again, no, integrated ulit siya, no, teachers. No? Hindi mo kailangan lumabas ng ang inyong presentation, no, to be able to show videos. Okay? So, for example, meron kang ito, insert natin. And again, no, gagawin natin, ida-drag and drop natin yan dito. Okay, so, yun na po. Nandiyan na yung inyong video at makikita nyo na yan sa ating My Viewboard. Okay, pwede nyo pong i-adjust yung size niyan kung gaano kaliit or kalaki yung size na gusto nyo. So, again, teachers, no, pwede mong i-organize yan, no, accordingly. Alin yung mga nasa taas. And look at that, teachers. It actually, hindi na rin ito lalabas ng inyong My Viewboard. Pwede na po yung panoodin sa loob ng inyong canvas. Okay, so isa pa rin yan sa magandang features ni My Viewboard. Okay. So, several other things. Pwede ka rin maglagay ng website, or links sa website, etc. Okay? And once you're done, teachers, no, so for example, ang dami mo nang nilagay sa canvas na to, don't worry kasi you can actually add, no, sa baba, no, makita niyo, teachers, you can actually add another canvas.
So by adding another canvas, magkakaroon ka ulit ng white canvas. Okay, so for example, ang dami mo nang nilagay dun sa canvas na yun. Pwede ka ulit gumawa, teacher, ng bago mong canvas. Now, question is, teacher, pwede ba akong gumawa na before this, no? Pwede ba ako mag-prepare ng aking canvas? Yes po. Okay, so meron din po kayo application in order to create presentations to write in my viewboard. Okay? And kung gusto niyo rin po, pwede kayo mag-import ng Google Slides, kay PowerPoint presentations, at ipoproject niyo po yun dito sa inyong my viewboard. Siguro tingnan lang natin, no? Mag-import tayo ng isang, so punta po ulit tayo ng ating magic box. Okay? So, and kuha po tayo ng presentation from my drive. So yan, hanap lang tayo ng applicable na document. Siyempre teachers, no? Meron tayong mga naka-block, for example, Google Sheets, Google Form, kasi hindi naman natin kailangan ipakita yun sa loob ng ating My Viewboard. Ayan, teachers, no? Katulad lang ng resource natin kanina, i-drag lang ulit natin yung resource na yan papunta dun sa ating whiteboard. Okay, so yan, pinaprocess lang yan. So, depende teachers to kung gaano kabigat. Yan, so teachers, no, depende sa gaano kabigat yung file. Okay, so kapag masyado mabigat yung file, syempre matagal magpa-process. Kaya kung meron kayong mga presentations na ipapresent, I suggest gawa na kayo ng pre-made canvas nyo or whiteboard para hindi nyo kailangang i-download or i-process pa. So, teachers, no, pag lumabas na to, pag natapos na mag-import at i-process, lalabas na siya as one, each page or each slide ng inyong presentation will become one canvas. Okay? And pwede nyo pong i-annotate yung per canvas na yun. So, pwede rin po kayong pumili. For example, kunyari, ito lang yung gusto kong i-import. Okay? So, pwede lang po natin i-check yung mga gusto nating i-import. Tanggalin po natin yan. For example, ayokong i-import yan. Okay. So, pwede po kayo pumili teacher sa anong slides yung gusto nyo i-import. So, yung example, ito lang po gusto natin i-import. And yan, lalabas na po siya as per canvas na pwede nyo i-annotate teachers. Okay. So, and you can now do your online class, no? Using your presentation with annotations. So teachers, no, yan ang siguro potential at capabilities ni My Viewboard, no? At pwede pa natin siyang i-explore. So madami pa tayong gagawin. So magkakaroon tayo ng mga training sessions for My Viewboard para matulungan namin kayo to use My Viewboard for your online classes. Promise ko teachers, no, napakaganda at napakalaki ng potential nito to help you with your distance learning. Okay, so abangan po natin ang ating mga tutorial videos na ilalabas natin para sa My Viewboard. Okay, next week and the following weeks after this. Okay, so maraming salamat. So please don't forget to like, share, and subscribe to our channel para mas ma-notify po tayo na mas maaga sa ating mga live events or mga videos, uploaded videos dito sa channel natin. So maraming salamat po ulit and we'll see you on our next tutorial on My Viewboard.